Iga na si Pangulong Bongbong Marcos na habulin ang planting season para mapataas ang produksyon ng bigas at mais. Pero bukod sa nakaambang kakulangan sa bigas, kulang din ang supply ng baboy, habang posibleng magmahal pa ang manok. Saksi si Maki Pulido. Kadikit ng mahal na gasolina, ang pagtaas din ng presyo ng fertilizer o abono. Ramdam na nga ito ng ilang magsasaka. Kumikita po, tatama lang po panggasto sa pamilya. Minsan nga po ay kinukulang pa. At kapag walang pang fertilizer, kung lesser ang fertilizer application, babagsak din yan ang productivity mo. Sa taya ng Department of Agriculture, nasa 650,000 metric tons ang kukulangin sa aanihing palay bago matapos ang taon. Posible raw itong maramdaman sa December hanggang March 2023 na itinuturing na lean months dahil walang anihan. Ang gusto ni Pangulong Bongbong Marcos, habulin ang planting season para mapataas ang produksyon. You know, I think we will do it in the Department of Agriculture to boost production of rice and corn in the coming two quarters hanggang Pasko. Mungkahi ni dating Agriculture Undersecretary Fermin Adriano, dahil planting season ngayon, dapat mamigay na ng subsidiya para sa abono ang gobyerno. Panukala naman ng Bantay Bigas, i-repeal ang Rice Tarification Law para pwede uling makapagbenta ang NFA ng murang bigas sa merkado. Yung NFA, ang naging action na lang nito, ang mandate na lang ay para sa calamities at sa emergency. So yung mga nabibili ng NFA, pwede na niya ulit ibalik sa palengke sa presyong kung 20 pesos per kilo na pangako ng presidente, pwede na niyang magawa yun. Pero hindi lang bigas ang problema. Malaki rin ang kakulangan sa supply ng baboy. Hindi pa nga napapalitan ng 3 million na baboy na nawala nung unang tumamang African swine fever. Kumakalat pa rin ang ASF sa bansa, pero bitin pa rin daw ang suporta para sa swine industry. Kung magbabayad tayo ng at least 10,000 per head sa tatabaan ng African swine fever, lahat ng ating mga magbababoy magdideklara na sila ay may tama ng ASF. At nang sa ganon, ay yun ay mapatay o may baon. Ang nangyayari kasi ngayon, wala nagdideklara. Binibenta pa rin nila yung kanilang may infected. Ang manok naman, posibleng patuloy daw tumaas ang presyo dahil mahal ang pagkaing mais ng manok, bunsod ng manipis na supply. Kung hindi natin masosolve yung pagkain ng manok, tataas ang presyo ng chicken o yung chicken na binibili mo, maliit at mababa ang quality. Nakikita natin, tumaas na ng 200, 210 yan eh. Ako si Maki Pulido, ang inyong saksi